Good news! Na-approve na ni President Rodrigo Duterte ang one-time financial assistance ng EC pensioners na 20,000 pesos para maghatid tulong sa mga naapektuhan ng COVID-19 pandemic sa ilalim ng Administrative Order Number 39 na pinirmahan ng Pangulo noong April 19.像个小孩，此刻心跳你明不明白？没了节拍。Hi! Welcome to my channel. I'm so happy and blessed that nakasubscribe ka sa channel ko. Thank you from the bottom of my heart. If hindi ka pa nakasubscribe, please click the subscribe button and i-on mo na din ang notification bell para updated ka every time may bago akong upload. If first time mo pa lang sa channel ko, I post videos about information videos, mga step-by-step guide at mga updates na din. Alam ko, simula nang marinig nyo ang balitang may makukuha na 20,000 pesos sa mga SSS and GSIS or EC pensioners, gusto nyong malaman, madami kayong questions I'm sure. So iisa-isahin natin ngayon sa video na to. Unang-una, ano ba ang EC program? Sino ang in charge dito? Sino ang covered dito? Sino ang nagbabayad ng EC contribution? Sino ang mga kasama sa programang ito? At lastly, ang pinaka-interesado nating lahat is sino ang qualified? So, hindi ko na patatagalin. Let's start! Ano ang ECC or Employees Compensation Commission? Ito ay isang government agency na nagpapatupad ng Employees Compensation Program or ECP. Ang ECP, ang benefits ng empleyado na nagkakasakit, na aksidente, or namatay dahil sa trabaho. So guys, huwag malito, ang ECC ay di kapareho ng SSS or GSIS. Ang ECC ay kahanay siya ng SSS, GSIS, Pag-ibig at PhilHealth. So usually, ang ECC ang gumagawa ng policies at guidelines, program. Sila din ang nagre-review ng mga claims ng lahat na na-disapprove ni SSS at GSIS. At ang ECC was established 1975. So, medyo matagal na talaga siya, guys. Sino ang covered ng EC program? So, first would be the private sector, members ng SSS, kasali na rin ang OFW at mga kasambahay. At yung next group naman would be the government sector or yung mga nagtatrabaho sa gobyerno under GSIS. So, mga members sila ng GSIS. Kasama din dito ang AFP, PNP at iba pang sangay ng gobyerno. What is EC contribution? Another deduction ba to sa salary natin, guys? So, for this, employer ang nagbabayad ng contributions, walang kaltas sa empleyado. So, if you're going to refer dyan sa photo na nakita nyo ngayon sa table, pag private, pag ang sahod ay below or lower than 14,750 pesos, 10 pesos ang binabayad ng employer. At pag above
14,750 naman, 30 pesos. At pag government naman kayo na category, 100 pesos ang binabayad ng employer regardless sa amount ng sahod nyo. Sino ang kasama sa programa? Unang grupo ay ang temporary partial disability. So sila ang grupo na nagkaroon ng total disability pero temporary lamang or hindi siya permanent. So pero nakakalungkot kasi dito hindi sila nagkaroon ng kakayahan na makapagtrabaho o maghanap ng trabaho sa loob ng 120 days. Ang susunod naman na grupo ay ang permanent total disability. Ito naman ay uri ng disability na masasabing naging baldado na talaga o hindi na talaga sila maaring bumalik pa sa trabaho. Example, pagkabulag or complete loss ng eyesight, pagkawala ng mga kamay at paa, complete paralysis, brain injury, at iba pang kaso na i-determine at i-approve na ni ECC. Next naman na group would be yung permanent partial disability. Ito naman ang employees na nawalan ng body parts. So aside sa cash assistance, nakakakuha din po sila ng rehabilitation services, cares allowance, and death benefits. At ang pang-apat na kasama sa programa ay ang survivorship program. Binibigay ito sa asawa ng namayapang miyembro o empleyado na ang cause of death ay work-related, katulad ng accident, disease. Sino ang qualified para sa 20,000 cash assistance? So currently, ang mga existing EC pensioners po ang makaka-receive ng one-time 20,000 financial assistance na ito. So need i-verify kay SSS or GSIS kung ang natatanggap ninyong pension ay EC pension. So if yes, kayo po ay kabilang sa mga makaka-receive ng tulong na ito. Kung paano po ninyo nare-receive ang inyong EC pension, ganun din po ninyo marireceive ang 20,000 pesos assistance. So meaning, no need na po mag-submit ng application or pumunta po sa office nila or sa SSS or sa GSIS. So ito po ay i-credit na lang po sa inyo. So ang disbursement ay magsisimula sa July of this year po. If may questions or additional questions po kayo tungkol sa cash assistance na to, you can call or email Information and Public Assistance Division ng ECC. Ito pong naka-flash sa screen. Ang email address nila is ipad@ecc.gov.ph. Ang telephone number naman ay 8899-4251, local 227 and 228. Again, thank you for watching my videos. If my comments, suggestion, please let me know. Leave your comments sa comment section below. Again, this is Tita Eda. Continue to be a blessing. Stay safe.